What's up mga moms, mga pops? Hello, good morning! So ngayon, aga akong gumising, aga ako nag-prepare, pero umalis kami ng bahay ng 5:30, maaga-aga na. Ang sabi ng aking dalagang kasama, kasi ang bagal kumilos, maaga daw kami babiyahe para maaga din makababa ng bundok. Charot. So yun, kaso bagal-bagal kumilos, ang daming pabalik-balik na pinagagawa. Anyway, sa ngayon, yun nga, sasamahan ko siya kasi meron siyang gagawin na vlog. So, papatulong siya sa akin. Nag-effort ako. Nag-effort tayo para samahan siya. So, as you can see, ito yung mga aparato niya sa bag na to. Sa mahiwagang Jansport. Nandiyan lahat yung mga kailangan niya. Kaya syempre, di naman niya kaya mag-isa lang sa bagay na yon. And may mga role daw akong gagawin. Diba? Wala naman akong talent fee. Pure love lang ang aking matatanggap pala. Pagmamahal. Kiss. Nga ganon. Ewan. Sana na nakakatabayan. Joke. Joke. Love ko naman si Vinci. My God. Love ko naman. Napilitan ako dun na. Anyway, sana hindi pa matraffic. Doon kasi pag mga daling araw, matraffic ata sa dadaanan namin. So anyway guys, a-update na lang ako ulit kung anong kaganapan sa aming mahaba-habang biyahe. Naging mahaba siya kasi sobrang traffic, no? Hindi dahil sa sobrang layo, kundi sa sobrang traffic. Oh, wag man! Pagod, sakit katawan, sakit na! Oh, ang log-log ko. Kawawa mo yung bibig ko, ay! Sakit katawan! Ayan. RC pa? KTM pa? Sports bike pa? Imbis naka-underbone, kukuha-kuha ng ganyang motor. Pipili pa ng yung masakit pa sa katawan. Kadami-daming motor. Naghanap ng comfortable, relax. Tapos ngayon, bibili ng sports bike na design for racetrack. Tapos nandito ka sa Ternate? No. Gagawin mo tong playground. Yeah. Ay, ewan ko ba? Hindi naman ganun sa MotoGP eh. Joke lang. Isipin nyo yan guys. Nagpasama siya sa akin. Pero iniwan ako. Hindi ba? Hindi ko na siya matanaw. Pero ganun pa man, hindi ako maghahabol sa kanya. Sa ganda kong to, maghahabol. Joke lang. Dito lang ako naghahabol. Bakit nga ba ako maghahabol? Kung sa dulo, alam ko lang din naman nahihintayin niya ako, diba? Kung tayo maghabol guys, kung ayaw sa atin, hindi, wag! Kung ayaw sa atin sumabay, hindi, wag! Huwag natin pilitin yung sarili natin sa taong nang iiwan. O, diba? Told ya! Dito siya, nihintay ako. Hindi ko alam kung bakit. O, diba? Sabi sa inyo eh! Nasa dulo lang. Naghihintay. Maghihintay yun eh. Pero yun na nga guys. Kung tayo maghabol sa tao, literal na nakikita natin iniwan tayo. Worst pa nga, naktan tayo. Parang ganun. Kasi at the end of the day, kung mahal ka niyan, hindi ka iwan niyan. Hindi niya hayaang mag-isa ka. Tapos yung masasabing cool off, cool off. Kapaniwala dun. Walang mag-cool off. Walang cool off. Mag-break na kayo. Kung ganun lang din naman, mag-break na kayo. Cool off pa. Para saan? Mag-break na. Bibigyang time yung sarili. Kaya na cool off. Hahanapin yung sarili. My God! Napaka-immature. Pero yun na nga. Pwede mo naman hanapin yung sarili mo kasama yung taong mahal mo, diba? Isipin, alalahanin yung mga pinagdaanan, yung mga struggles sa life, nalampasan nyo, mga problemang na-solve nyo, together, happy memories, mga ganun. Hindi yung hahanapin ko sarili ko kasi hindi ko na alam. Pero totoo, naging excuse ko na din naman yan dati na hanapin ko yung sarili ko. Pero nakipag-break talaga ako. Hindi yung cool off, yung hindi ko text, ganyan.
Break talaga. Tapos yung iba naman, hindi ko kayang ipaglaban sa pamilya ko. Way back in high school, mga bagay na hindi ko kaya ipaglaban sa pamilya ko. Siyempre, kailangan natin sundin yung magulang natin, diba? Pasensya na kung haggard ako kasi hindi expect. So yung guys, tingnan mo lang ako. Cornering siya. So kung dito, wala niya kung nasan ako. Nakapagod maging girlfriend. Hirap bumaba. Hirap mag body position. Ang hirap mag body position sa pantalon ko. Sikip. Hirap. Hindi, lapit ka dito. Dito. Saan ba yun? Ito pa. Ang haggard ko na guys. So guys, update lang. Nalakad na naman ako. Yung motor ko nandun oh. Layo ko tapos pinapaglakad ako. Eh, ang layo tapos pinapaglakad ako, diba? Tinan mo lang. Say hi to Baron Geisler, guys. Tinan mo lang nga tapos yung motor ko, iniwan ko dun. Tinan ko. Wala ko wala lang dito lang. Kasi siya ko magalaw, naglalakad ako eh. So, ayun siya guys. Naglalakad siya. Kinuha niya yung motor ko. Kasi kanina sabi ko sa kanya, kunin ko na lang yung motor ko. Sabi, iwan ko daw. Tapos ngayon, kunin niya. Ewan ko ba? Tapos yung motor niya nandoon. Ayun o. Diba? Ayun siya. Tigas kasi ng ulo. Sinabi ng malayo na. Eh, gusto niya bumesto ako doon. Eh, di ko na nga tanaw yung motor ko. Iwan ko lang daw doon. Kasi okay lang daw yun doon. Kung iwan niya, di ko naman natatanaw. Tinitingnan na kayo ng mga tao. Katigas-tigas ng ulo ng lalaki ko. Oh, diba? Hirap ka ngayon. Tigas ang ulo eh. Minsan, sumunod din sa akin. Kaya tayo nag-aaway kasi katigasan ng ulo mo din. Sige, mauntog yung helmet ko. Talab. Ewan ko. Diba? Hirap na hirap ka ngayon. Hindi na kasi ako magdadala ng helmet ko. Ay ako magdadala ng motor ko. Ayaw mo. Gusto mo iwan lang dyan. Yun. O diba? Daming oras na nasayang. Diba? Kasi kilising ka dyan.
Okay na dito. Maging supportive ka naman. Minsan lang naman to. Wow! Big word! Ako? Big word, boy! Minsan mo pala, mapapagod ka lang yan. Tatakbo-takbo kami. Kita na yung motor mo, ha? It was at this moment that he knew. He fucked up. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Ay, puta naman ginagawa mo. So, yun na nga guys. Nakakapagod maging girlfriend. Char lang. Siyempre para kay Vinci gagawin ko. Susuportahan. Tapos, magre-reklamo pa yan minsan. Tapos, kung ano-ano pa yung sasabihin. Kami kanina, inis na ako kasi may kung ano na siyang gustong gawin. Kung saan ako gusto pa pwesto. Hindi ako naman. Ang hirap iwanan ng motor ko doon sa kanto, tapos kung ano mga gamit namin, hindi ko na naabot ng tanaw. Kaya nagka-problema kami. Kainitan niya. Kaya yun, first end of the day, natapos din naman namin kahit magkanda, sub-sub na ako. Madapa na ako. Di ba na madapa ako? Actually, may footage ako na nadapa ako eh. Pwede ko siya sasama syempre. Kaya yun, sa mga nasasana all dyan, sana magka-jowa na kayo para hindi kayo naiinggit. Sana hindi kayo puro sana all. Mag-chat din kasi kayo sa crush nyo. Kausapin nyo yung crush nyo. Pag hindi kayo pinansin, lipat kayo sa ibang crush. Mas maraming crush, mas bongga. So yun guys, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. At sa boyfriend ko kung ano pinagawa sa akin kanina, kung saan ang pinapwesto, kung anong angulo ang gusto niyang ma-achieve sa buhay, bayaran mo ko, talent fee ko, mahal ah. Ang mahal ng talent fee ko. Hindi ako pinanganak para maging sunod-sunuran para maging sunod-sunuran sa'yo. Char lang. So ayun na guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood, sa pagla-like at sa pag-share. Anyway, yung nag-iisang kong page, yun lang po yung shinare ni Downshiftvinci. So yun lang po ang official Facebook page ni Downshift Kaycee. Wala na pong iba. So yun guys, salamat sa mga sumusuporta ng page ko na yon, ng channel ko na to. Thank you so much. So you'll know drill. Ride safe. Peace out. Napunit yung pantalon ko. Wait lang. Tingnan mo ako malaki.